At ayan mga guys, ito po dito yung pantalan ng Barangay Marubay, Lawang, Northern Samar. At malapit po dito yung kapaligiran ng kanilang barangay at syempre yung kanilang buong barangay na target po nating pamistahan at panakgasan. Welcome back mga guys. Yes, yo, break it down you. Mabuhay at happy fiesta po Barangay Marubay, Lawang, Northern Samar. At ngayon po ay kanilang Vesper Day po. At syempre mga guys, sayawan na naman po at inuman na naman po dito po sa Batag Island, dito po sa mismong Barangay Marubay dahil fiesta celebration po nila ngayon. At yes yo, malalasing na naman po ang mga bisita kasama ng inyong maestro Waray. At syempre mananakgas na naman. At ayan mga guys, sa tuwing tayo po ay naggagawi po dito sa Batag Island, lalo na po dito po sa Barangay Marubay, Lawang, Northern Samar, tayo po ay bumibisita po dito sa tinatawag nilang tinae. Yes yo, ang tinae po ay, ang ibig sabihin po nito ay laman loob o mga intestine, small and large intestine. Ayan. Sa Ninorte Samarno naman po o waray-waray, ang ibig sabihin po nito ay atay, budang, apdo, pantog, basta. O lalagyan ng iti at tae. Ayan. Pero ito po ay paliguan po dito sa kanilang barangay. Napakaganda pong paliguan at malamang ang ibig sabihin po ng tinae, inihalin tulad po ito sa tinae o laman loob dahil yung forma o hugis po ng kanilang paliguan dito, kung titingnan po ito sa malayuan o sa mataas po na bahagi, ito pa ay makikita na parang intestine po ng tao o ng hayop na hiwa-hiwalay at iba-iba po yung hugis. Ayan mga guys. So may matubig po ito dito at pwede pong maglangoy-langoy, pwede pong magludop-ludop ang mga gusto pong pumunta dito. Yes. At syempre mga guys, nandito na po tayo ngayon. Yes, yo, break it down yo. At ayan, may mga naliligo, may mga naglalaba, may mga nagpapakang, may mga nagtatanggal ng mga during. Ayan oh. Ayan sila mga guys. Napakaganda po dito, napakalamig po ng tubig, napakalilim po. At syempre pwede po kayo ditong magdala ng pagkain at magpiknik kayong mag-anak. Pwede po kayo ditong maglambingan at syempre mamulot po ng mga bato-bato. Ayan oh. Ang ganda po ng tubig. Bagaman po naglalaba po sila dito, malinis naman po yung tubig dahil ito po ay running water papunta po sa mismong dagat. Yes yo. Ayan oh. Ayan guys. Ang sarap diyan maglublob at saka magludup-ludup. Ayan oh. Yan. Diba guys, napakaganda po. Doon po sa mga hindi pa po nakapunta dito, puntahan niyo na po ang Barangay Marubay, Lawang, Northern Samar. At syempre hanapin po ninyo o magpaturo po kayo dito sa kanilang tinatawag na tinae. Ayan. So ayan mga guys, break it down yo. Yes yo. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Marubay, Lawang, Northern Samar. Happy fiesta po sa inyo. At syempre lalong na po sa mga nandoon po sa Maynila, hindi po nakauwi, hindi po nakapagbakasyon, mga nasa abroad po nagtatrabaho. Happy fiesta po. Ingat po. Keep safe everyone. At syempre paanuran nyo naman ako ng takgas.